Good morning po sa lahat ng mga tagapakinig ng aming programa. Ito po ang Mabalacat City, Calugurandaka, slightly late broadcasting from Mabalacat City. Kumusta po kayong lahat? Ito po ay production ng New Media Pampanga at napaka-lucky tayo ngayong araw na ito, Wednesday. Kasi magandang entrada natin ngayon. nadagdagan ng magagandang lalaki dito sa studio. Pero sa amin dalawa, ito yung original eh. Medyo ganun na nga. Pero kumusta po lahat kayo? Medyo tumila na po yung ulan dito. We are almost dry. At siyempre, dadako tayo ngayon. Ito ang isang broadcast natin na for the first time nadaluhan tayo ng Mga bisita. puro magandang lalaki. Oh. Walang hindi magandang lalaki ngayon dito sa araw na to. At itong mga to ay, kung bibigyan mo ng description, electables. Yan. Ayan, electables. Yan. Yung mga tinatawag nating na kahit sa mukha pa lang niya, makikita mo na yung mga achievement. Diba? Hindi pa nagsalita yan, ha? Mamaya konti. I-interviewin po natin bakit tayo narito at meron din tayong mga i-interviewin mga sikat na vloggers na kasama natin dito sa Mabalacat City. Mamaya konti. About a week and a half ago, Okay. ang Mabalacat City ay merong historical event na ginawa. Yeah. Kung hindi kasi wala tayong live broadcast doon, pero pinarangalan ang isa sa mga stalwart, mga ama ng Mabalacat City, the 13th anniversary of Mabalacat Cityhood dun sa Bunuan Hall? Tabnuan Hall. Hindi po tayo Museo. nakadalo dahil tagulan dun talagang malakas na ulan kasagsagan ng bagyo. Natuloy po yung programa sa pangunguna ni Mayor Jel Aquino at Vice Den. At the same time, ang ating tourism si Arwin ang gumawa ng programa napakaganda. Ayan. Simple lang pero napakaganda. At pinarangalan, walang iba kung hindi yung tinatawag nating Father of Mabalacat Cityhood. It's 13 years late, 13 years in the making kasi nahaluan tayo ng isang administrasyon na walang pakialam sa mga historical na ganyan kasi wala silang ginawa. Kaya ang nangyari po, binigyan po ng honor and they finally awarded a much deserved and late award. Walang iba po kundi yung Father of Mabalacat Cityhood. Back in 2012, kung natatandaan po ninyo, history ko yan, ha? Si Mayor Boking Morales ay nag-culminate yung kanyang pangarap na maging siyudad ang Mabalacat from a regular municipality to become the third city in Pampanga. At siya pong isang pangarap 30 years ago pa. Oo. Yung papagkwentuhan na kaya natin. Vision eh. Wala, ngayon, nandito po sa studio ngayon, pinagbigyan niya kami. Yan. Ang tagal natin inihila eh. Kasi ang nangyari dito, inassure ko siya na magagandang lalaki yung mga kasama mo doon. Kaya pumunta siya. Sige, pakilala mo na. Gusto ko pong ipakilala yung pangatlo dito sa palagi kaming dalawa lang nakikita nyo ni Wednesday. We have an honorable guest in the person of I don't know kung pang ilang alkalde siya ng Mabalacat, but he is the person who is responsible for transposing Mabalacat from a regular municipality into a city. Yeah. Ano po ang significance niyan? Malaking significance po. At attorney, ito po yung maganda. Dahil dun sa nangyaring yan, ang partnership po ng kasalukuyang mayor ay yung pagsusulong ng Mabalacat to be great again. Yan. Sige, pakilala natin. Ito pong we would like to welcome the Honorable former Mayor of Mabalacat City and the Father of Mabalacat Cityhood. At saka yung mga iba-iba pang legacy niya. Yeah, ang dami niya. Mamaya, babanggitin natin. Walang iba po kundi si Mayor Marino Pineda Morales. Good morning po, Mayor. Good morning, paring Rene, Attorney Rene. Poging-pogi ka talaga. Mas pogi ka pala sa personal kaysa sa television. At Bensi, good morning sa inyo and sa mga nanonood po ng New Media Pampanga, Mabalacat, Calugurandaka. Mayap
abak po kay Katamungan? A lot of people po, marami pong nagtatanong kung ano ba ang pagkakaiba, bakit po ninyo gustong maging siyudad ng Mabalacat? Ano ba ang pagkakaiba o anong advantages ng city as opposed to a municipality, Mayor? Well, alam mo, ang city mas maraming resources. Mas malaki ang era, mas malaki ang income. As you very well know, everybody wants to be associated with the city. Even business groups or establishments would like to invest in a city. As you know, the lifeblood of any government institution is public finance, no? Kasi kung wala kang pera, wala kang mapapagawa. So, when I took over as mayor of Mabalacat in 1995, I had a dream and a vision. At ang vision ko nun is to see Mabalacat as a city of peace, beauty, and prosperity. At ito ay nag-materialize noong 2012. At ako'y nagpapasalamat sa ating mga kaibigan, kay Senator Lapid, kay Congressman Carmelo Tarzan Lazatin, at of course, ang nag-sponsor sa Senado, ang presidente ng Pilipinas ngayon, si BBM, si Ferdinand Marcos Jr. Kaya noong 2012 ay naging syudad ang Mabalacat. At noon, ang income natin when I took over as mayor was only 32 million. And when I stepped down, ang income natin noon was, revenue natin was 1.7 billion. At mind you pare, nung bumaba ako, meron tayong savings noon. Meron tayong 300 million savings. At meron pa tayong natitira sa budget natin ng 800 million. Hindi man nakarating ang December, naubos yung 1.1 billion. Matindi ang sa mga nakikinig po ngayon, we would like to emphasize that the last administration of the city, wala pong iniwang kusing sa kaban ng ating bayan, Mabalacat City. Wait, there's more. Until December. Hindi, Gatene. Let me just paraphrase yung kung ano yung ugong-ugong sa City Hall, Mayor Morales. Before the election, naglabas daw po sila ng approximately 260 million na pera ng kaban ng bayan, at the rate that the inquiry is going into, hindi nila ma-explain kung saan napunta yung pera na yan. At kung sino-sino yung mga nag-authorize na lumabas yung pera na yan. Yeah. Alam naman natin po na yung transition from a municipality to a city, ang ibig pong sabihin niya in the simplest term is, mas maraming services ang pwedeng ibigay ng gobyerno natin sa mga tao, sa mga citizens ng Mabalacat. Nung mulis po kayo, Mayor, 800 million yung iniwan nyo, meron pa kayong 300 na surplus. Hamantalang itong administration na to, halos 4 na billion yung 4.7 sa budget nila, walang iniwang pera, kahit na isang kusing. So much so that the the city of Mabalacat right now is struggling to come up with finances in order to afford bayaran yung mga tao nagtatrabaho dito para tuloy-tuloy yung serbisyo. Kung hindi pa ako nagkakamali, meron pong emergency supplemental budget na pinasa at ongoing na yan for approval para ma-release yung pera na yan dahil wala pong naiwan na pera sa kaban ng bayan. Hindi po natin alam at hindi nila ma-explain kung saan ginastos, ginamit itong mga to at saan sila kumuha ng karapatan na i-release yung mga hindi pa pwedeng i-release. Yan po. We are lucky in a way, Mayor. It's a little bit late coming, but we are so glad na nabigyan na po kayo ng karangalan na maging hanggang ano na po to,
posterity, for the sake of posterity, ang tao na responsable o nagtrabaho para maging syudad yung ating Mabalacat, siya po yung ama ng syudad ng Mabalacat. Ay walang iba po kundi si Mayor Morales. And Mayor, alam po ninyo, there is now a question of whether matutuloy yung barangay election dito sa Pilipinas, Biscay. And 2 days ago, nag-deliver si Presidente Marcos Jr. ng State of the Nation, pero hindi niya binanggit itong BSK election na to. Oo. Pero ako, magsasalita po ako, sa ngayon po, tuloy na tuloy yung eleksyon dahil wala namang batas na nagsasabing hindi tuloy. Yan. Kung sino man yung mga gustong kumilatis o gustong mag-comment dito sa posisyon na to, tuloy po yung eleksyon as of today. Yung mga sinasabi nila, unconstitutional daw yung batas na yan. There is nothing to decide yet because there is no law postponing the election. Wala pa namang pinirmahan, wala pa nang naipapasa na bill na masasabi nating Republic Act. Wala ka pang kukontrahin. Oo. So, may mga susunod po tayong mga panauhin dito sa ating programa na tatanungin natin sila. But, pero meron akong gustong tanong sa kanila eh. Ano? Satisfied ba kayo sa mga nanunungkulan ngayon sa inyong barangay? Hindi. Kasi tatakbo sila eh. Hindi. Ayan, para malaman natin. Pero kakandidato sila according to Arnold Tanhuatco. Yung isang regular natin dito. Kaya sila gustong magsilbi, hindi sila satisfied. Para mapalitan na yung mga, halimbawa, si Barangay Kapitan, ST Kapitan. Ayan, at saka yung mga iba pang mga kagawad. Ang ugong-ugong, bumalik tayo. Kaya ako interesado kasi I'm a citizen of Dao. The mayor is also a citizen of Dao. Okay? And may mga ugong-ugong, may mga clamor. A lot of people are saying na kailangan siguro na magkaroon tayo ng panibagong klaseng mga gobyerno dito sa barangay level para tumaas yung ating serbisyo. Yan ang gusto. Yan, nasa zona ni Presidente yan eh. Marami po kasing mga nagtatanong sa atin, ano ba yung qualification ng isang leader? Ang qualification ng isang leader, number 1. Yan po, yan po. Ayan. Kailangan healthy ka. Paano ka hindi makakapagbigay ng serbisyo kung hindi ka healthy? Number 2. Masipag ka. Yan. Paano mo mapapakitang masipag ka kung yung barangay mo hindi nagsesesyon? Yan. Paano nyo matutugunan o malalaman yung mga problema ng inyong barangay at yung kailangan ng mga tao kung hindi kayo nagsesesyon at pinag-uusapan yan? Nag-i-explain lang po si attorney, hindi naman mailit ang ulo. Hindi ka. Nandito si Mayor. Yung marunong sa gawain ng isang leader. Paggawa, yung iba kasi paggawa lang ng mga liquidation, wala eh. Kailangan din meron kang konting utak at initiative. Hindi pwedeng, kasi dito sa Pilipinas kasi napakababa ng qualification eh. Para maging congressman ka, you only need to read and write and of age. Oo. Ikaw ilang taon ka nagsunog ng kilay sa iyong profesyon bilang tagapagtanggol? Oo, pero hindi ako nangarap na maging politiko kasi ayaw kong makriticize na hindi ko ginagawa yung aking trabaho. Kagaya ng pag-criticize ni Senator Soto kay Chis Escudero. Pero natalo ako sa pustahan. Magaling pumili si... Ikaw ba, Mayor, wala ka bang agam-agam o wala ka man lang ba... Ano palagay mo nangyayari sa sarili mong barangay? Kung ikaw ay hindi na mayor ngayon? Well, nakikita ko sa aking barangay, ang barangay Dao ay as everybody knows,
itong sentro ng negosyo. The premier Ito barangay sa of Mabalacat City. Mabalacat. Yes. It's the premier barangay of Mabalacat. It is the center of commerce dito sa atin. Malaki ang potential pa ng barangay Dao. Sabi ko nga, why don't we build a city within a city? What I mean is, itayo natin itong isang progresibong barangay sa isang syudad. Will it happen? Or how will it happen? Kasi, ang sabi nga ni Napoleon Hill, and I quote, "Whatever the mind of man can conceive and believe it can achieve. It is only a matter of determination and willingness to achieve an objective." Kaya ako ay lubos na naniniwala na working together, we cannot fail. We can only succeed. Just like what we did nung mayor ako ng Mabalacat, ang pinagawa po natin doon ay nakikita naman ninyo kung gaano kaprogresibo ang Mabalacat noon nung tayo'y nanunungkulan at nagkaroon lang tayo ng problema lately dahil sa dating administrasyon. But any rate, ang masasabi ko lang, let's move towards a positive direction and think of what we can do best for the people of our city, especially now na bago ang ating mga leaders. Yes. Nandiyan si Mayor Gel Aquino, nandiyan si Vice Mayor John Castro, nandiyan ang ating mga konsehales na hinalal ng mga mamamayan. So what we are going to do is to put up a concerted effort to achieve our goals. To make Mabalacat great again. Para nakikita naman natin kung ang laki ng resources natin ngayon. Kung hindi ako nagkakamali, ang sabi nila 2.5 billion na daw ang budget natin or more. Kaya itong pera na ito ay dapat magamit natin in a positive way sa mga projects natin, sa mga programs natin, sa mga activities natin. Lalo-lalo na sa sa healthcare, sa education, sa livelihood, sa peace and order, sa social services, sports development, and many others that we can do para that will benefit our people. So, anong gusto ko sabihin, pare? We're talking about good governance here, no? Ang importanteng sanga ng isang good governance ay fiscal management. Dapat yung pera, huwag natin nakawin. Ang pera ay gamitin natin para sa ating mga proyekto, mga projects, mga programs, mga plano na pakikinabangnan natin. Lalo-lalo na itong less fortunate members of our society. Yes. Now, ang problema natin, alam mo, sa nakikita ko dito sa Dao, problema natin garbage collection waste management. No? Makikita mo ang dumi-dumi ng barangay Dao. Bakit ganyan? Meron naman silang pera, no? Tumutulong naman ng Mabalacat government. Yeah, ang kailangan natin dito mga gamit, equipment, sasakyan para naman na ma-dispose natin ng systematically itong mga basura ng ating mga kababayan. And we owe it to them dahil sila ang naghalal sa atin. Kundi sa kanila, wala naman tayo rito. Hindi ba pare, this is a government of the people, by the people, and for the people, and all powers and authority emanate from them. Silang boss natin. Di ba? Siyempre, kung ano ang kanilang pangangailangan, kung ano anong kanilang problema, kung ano ang kanilang hinanaing, dapat natin na matutukan itong mga ito para to satisfy them. Because they are our bosses. Parang ang nakikita ko, wala man lang improvement ng Dao Sa
haba ng panahon ng panilingkuran nila na mga kasalukuyang namamahala sa Dao, anong improvement? Ang Dao may kumpara mo sa City of Mabalacat na wala ring improvement na ginawa yung dating administrasyon. Wala. If you remember, Mayor, it was one of your visions na Mabalacat City will become the Makati north of Manila. Tama yan, pare, no? And kagaya nga nasabi mo kanina na city within a city, dapat if Mabalacat City is going to be the Makati north of Manila, Dao should be the central business district of Mabalacat City. Yeah, actually it is. No? Yes. But marami ka pang malaki ang potential for development ang Barangay Dao. Because Barangay Dao is accessible on all directions. Yes. North, south, east, and west. Dahil Gateway. tingnan mo, it's a gateway. Yes. Tingnan mo yung interchange natin dyan sa may Dao Dukit, no? Full blown yan eh. North, what I mean by full blown, pwede kang pumunta ng north, south, east, and west. Access road. Through that interchange, no? Actually, It's an access road. Harang ko lang po si Mayor Walking. Kasi may history yan eh. Dati sinasara yan eh. Kwento nyo nga po. Oo nga, dati sinasara yan. And in the post natin, I was the mayor then, in the post natin, sabi ko sa kanila, what will happen to Dao kung aalisin natin ng access to from Dao and Santa Ines? If you're coming from Dao, hindi ka meron pumasok ng Santa Ines, and if you're coming from Santa Ines, hindi ka pwedeng pumasok sa Dao. What will happen to this terminal? Bus terminal na tinayuan natin dyan. Wala yan. Magiging ghost yan. What will happen to the business community? Of course, it will be affected. Hindi ba, mababawasan ang kita nila. Mayor, hindi ko nagkakamali, Dao Terminal is also one of your enduring legacies. Oh yeah, isa yan. Isa yung mga pinatayo natin yan ng Dao, Mabalacat Bus Terminal actually. Yes. No? Yes. Dahil noon, pinapasikat natin ang Mabalacat eh. The truth of the matter is, pare, mas alam nila yung Dao nun kaysa sa Mabalacat. Mas kilala pa ang Dao kaysa Mabalacat. But when we took over, pinalitan natin ang concept na yon, ang paningin ng mga tao, Hindi nila alam panundam na ng mga tao. ang Dao pala ay baryo lang na Mabalacat. Yes, Yes. it's only a barangay of Mabalacat. But I tell you, given the appropriate leadership, a leader who has competence, who is effective and efficient, and productive, Dao will be a city within a city. Yan. May mga tanong dito at itutuloy po natin ito. Maganda to. Si Angelito Baro, si Sarge, bumabati po sa inyo. Kasama si Ate Lenny. Get well soon, Ate Lenny. Si Christopher Topet Bacale, mabuhay, #1 new media podcast in Pampanga. Extend my sincerest greetings to my Ninong Walking. Yes. Yan. Si Kester, sabi niya, kailan daw ang election? Merong maganda rito, sabi ni Julie, Mayor, kung may plano daw po kayo sa kapitan ng Barangay Dao, bakit from ano raw po? Gusto niya malaman yung reason. Bakit from mayor to kapitan at makita naman yung sinatawag daw po ninyong city within the city. Yes. Sige. Alam mo kasi, dito ako pinanganak eh. Dito ako lumaki. In fact, nag-aaral pa rin ako ng elementary dito sa May Dao, Central School. No? And of course, mahal natin ang Dao. Kaya, I ran noong 2023 and unfortunately, I lost the elections. Why? Elections. And when one of my vision then is to see Dao as a city within a city. A more progressive Dao. More progressive Dao. And kaya kung sakasakali, magkaroon ng pagkakataon ng gusto tayo ng ating mga kabarangay dito sa Dao, I'm very much willing to help. And ito na siguro ang kahuli-hulian dahil hindi na tayo bumabata, no? Pero healthy tayo, pare.
we're healthy. And one of the requirements dyan, you have to be healthy. And even in the US, if you're not healthy, umabot Kagaya ka ni ng Biden, presidente. kaya hindi na siya Oh, na-elect. you're gonna, let's say you're not healthy, you're not fit to govern. Saka if you are a candidate and you cannot project your mission, vision sa mga tao kung anong gagawin mo dun sa barangay nila, I don't think you're competent. Yeah. Yun ang isang bagay. Kailangan mo ng tuloy-tuloy na serbisyo. Dapat meron kang, what do you call this, strong will determination to succeed. That's correct. Yung hindi ka lang hindi ka lang na inalal para umupo lang. Hindi, dapat meron kang meron kang vision and mission for the barangay. Meron pong nag-comment dito, sabi ni Sagani, modified motorcycle po daw ang kailangan sa Dao at sa mga ibang barangay para mapabilis daw yung pagkuha ng basura. Ay sobrang lapad na ng mga barangay na iba. Sabi ni Christopher Topet Bacale, people believes progress if there is a tangible development. Ayan. Tama yan. Si Mary Joy Manalili, mamatitang ba to si Mary Joy? Ayan, bumabati ng magandang umaga po sa inyo, Mabalacat City, Caluguranda ka. Ito po ang number 1 fan natin. Nasa Daly City, si Bonclair Matudio. May paabak po kayo, lalo na keng tatangning Mabalacat City Mayor Boking Morales. Ayan. Sana lumwat yung 50 years yung programa yung mabuhay po kayo. Whatever position daw po, sabi ni Christopher Topet Macale, maybe Ninong will go for it, sabi niya. Kasi nasa dugo ni Ninong Boking ang public service. Yeah. Nahin ako yan eh. Okay po. Yeah. Yung ito yung pagkasakasakali, depende kung matutuloy nga yung eleksyon o ano. Pero sa prediction po ng New Media Pampanga dito, tuloy po yung eleksyon. Magkakaroon tayong tinatawag na sa Barangay Dao lang ang pinag-usapan natin. I love Barangay Dao because it has I'm a expat from Tarlac. Pero pinili kong maging barangay ko Dao. Kaya mahal na mahal ko yung Dao. Magkakaroon sana tayo ng tinatawag na Mayor Kapitan. o Pangulong Mayor kagaya ni Joseph noon. At saka si Kong Kapitan. Si Congressman Dalit Tasan Kong Kapitan din yon. Yeah. Mayor Kapitan. Pangulong Mayor. Ayan. So, Marami tayong mga plano, mga programa, mga proyekto, lalo-lalo na sa education. No? Kasi para sa akin, pare, education is a necessity towards progress. And it is only through education and the right orientation of the young that the government can build a better future. hindi naman Mayor, this is another one of your enduring legacy na ina-idolize kita. Ito na naman yung, for all of those po ng mga nakikinig na hindi po nakakaalam, meron din hindi lang itong guest natin ngayon ay tinatawag na Father of Mabalacat Cityhood, but he is also the Father of Mabalacat City College. And soon to be pamantasan ng lungsod ng Mabalacat. Mabalacat tsaka yung Mabalacat National High School. Oo, ang dami ng mga yan. Because nung Ilan ba po yung mayor? Yung mga 16. 16, di ba? Kasi nung nahalal akong mayor nung 1995, wala man tayong public high school noon eh. So what I did, I asked Congressman Carmelo Tarzan Lasatin, the late Congressman Lasatin, to sponsor a bill in Congress for the establishment of a national high school in Mabalacat. Naitayo natin yan, Mabalacat National High School na yan. Parang Mayor, I don't know how it paralyzes your, it parallels your lineage, Ama ng siyudad, ama ng Mabalacat City High School, ama ng Mabalacat National High School. Parang talagang buhay mo, ama pare, marami kang ama. Naging ama ka ng marami Yes, pare. Biruin mo, ang dami natin. Ano ba yung populasyon natin ngayon?
300 plus na tayo. Ang 1,000. Mabalacat City. Ang Mabalacat City. In fact, pwede na tayong maging loan district eh. If we want to. No? Yes. Kung gusto natin, we can be a loan district just like Angeles City. Overdue na para maging loan district ang Angeles. What I mean by loan district, independent na meron silang sariling congressman sa Angeles City. Yeah, it can at stand meron on its din own. tayong sariling congressman natin dito sa Mabalacat at sa Kamagalang. Parang sa Maynila. No, even Mabalacat. Kahit na wala yung Magalang, pwede na tayo eh. Because, bakit ka mo? Pero saan sila pupunta? Well, pwede naman pumunta sila doon sa Arayat. Pwedeng madagdagan yan. Mas easy na siguro na yung bahala na. Pero ang ibig pong sabihin natin, kung ang Mabalacat ay may sarili silang congressional district, sama na natin yung Magalang in the meantime. Okay. Kasi nakakaya kay Mayor Malu Lacson na mayroon din tayong bisita mamayang konti na Lacson din. Pero it translates into money and services. Pagka naging congressional district po yung Mabalacat, on its own with Magalang, maraming perang pupunta na naman sa Mabalacat nun, hindi ba, Mayor? Tama, mayroon sariling pondo. Yes. May PDAP. Maraming pwedeng insertions na magagamit natin for the improvement of the district. Infrastructure development, magagaling yan sa DPWH. Yes. No? Through yung insert ng ating, let's say, may insert natin yan. Kung congressman tayo, may insert natin itong mga ito pag budget hearing, pag ginagawa yung GAA, General Appropriation Act na sinasabi Kaya nila. lang, ang masakit lang na kalaban dito, kahit na napakarami mong pondo kung nanakawin lang ng administrasyon na magpapatakbo dito sa pondo na to, yan din yung galit na galit si Presidente, doon sinabi niya sa SONA. Yeah, mahiya naman kayo, sabi niya. Mahiya naman kayo, sabi niya, ganyan. Pero kung nakuha mo na yung pera, wala ka nang hiya eh. Di ba? Ito po, ilang mga comments para po sa inyo, babasahin ko lang. Sige. Sabi ni Jerome Lozano Quezon, walang 2+ billion pesos ira nung alang Boking Morales sa third class municipality booming to the city. To city. Thank you, Mayor. Thank you. Oo. Thank you, Jerome. That's true. Kasi kung hindi tayo naging city, and kung hindi natin nailagay naiyapak ang pa natin dito sa Clark, hindi lalaki ang revenue natin at hindi tayo magiging syudad. And we worked it out nung mayor ako. Ang Clark kasi, 97% of Clark proper or the main zone is within the territorial jurisdiction of Mabalacat. Kaya yan ang pinaglaban natin noon. And because of that, nagkaroon ng congressional hearing yan. At tayo naman ay pinagbigyan ng ating gobyerno, ng ating ang kongresista, at ang ating Pangulong GMA. Malaki na itulong ni President GMA sa Mabalacat, no? Yes. Kaya we have 2% from the gross income earned. Imagine, kumikita tayo dyan sa may 1 billion na. Ang kinikita natin sa Clark. Doing nothing. We're doing something, of course. Well, of course, we have to do something. We have to encourage investors to relocate their business interests in Clark. Foreign and national and local ay nagnenegosyo diyan sa Clark ngayon. And this is the lifeblood of our city. Kahit tanggapan me o lime, the lifeblood of our city is really the Clark Freeport Zone. Yung 8.5 taon na panilbihan ng dating administrasyon, kaya ako sinabing doing nothing. Sa dinami-dami ng pondo ng Mabalacat, ano yung pinagawa nila? Yun ang gusto kong malaman. Nawawala yung pera ng Mabalacat ngayon. Kailangan umangal yung mga tao. Suportahan natin na i-recover yung mga perang nawawala na yan. Dahil ang pinagmamalaki nila, nakapagpatayo na kami ng kalahati ng City Hall. Kunyari, ganyan, Hindi nila sinasabing utang yun eh. Utang, hindi pa natapos. Attorney, ito ba po isa? Ito na, maganda itong tanong na to. Ayan na po raw natin yon kasi parang naglal tayo ng ilang taon. Mayor Boking, ito po yung explanation, Mayor Geld,
gusto raw pong malaman ng mga tao ngayon kung gaano po at papaano po ang suportang o pinapangarap pa rin ni Mayor Bokking kahit wala na siya sa pwesto at si Mayor Gel na po ang kanya sinusuportahan. Ano po ang dream niya ulit? Yan. Alam mo, malaki ang paniniwala ko sa Bayogong administrasyon that is being led by our good friend Mayor Guthrie Gel Aquino, no? Isang abogado, isang matalino, at when it comes to governance, alam ko is an expert on that. Ang sabi niya, Tito, ganito po ang plano ko o plano natin. Yung good governance po ang ipapahiral natin dito sa Mabalacat City. A government that is productive. A government that is sensitive sa mga pangangailangan nating mga kababayan. Sensitive sa kanilang sa mga less fortunate members of our society. Yan ang talagang kailangan natin tulungan. Kaya sabi niya, Tito, help me. Be my senior consultant and advisor. Sabi ko naman, anytime, any place, anywhere. Just call my name. Just call my name and I'll be there. yan ang sinasabi ko kay Mayor. Overwhelming ang boto nila, unanimous ang boto nila, for the first time in the history of Mabalacat elections. Landslide talaga. Hindi lang landslide pinatubo slide. Kaya ang inihingi ko lang sa ating mga kababayan, tulungan natin ang mga ito. Tulungan natin ang ating gobyerno. Yep. Tulungan natin si Mayor Gel, tulungan natin si John Castro, tulungan natin yung mga konsehalis natin who is governing us today. Ako naman, in my own little way, I'm very much willing to help our people. Ito, may mandato sila. They have overwhelming mandate. And we know, Mayor Morales, na very sincere kayo sa pagtulong dito sa overwhelming mandate na to. At saka yung mga ibang kasama po ninyo sa politika. So, maraming salamat, Mayor, at yun na pinagbigyan mo kami. We know you're very busy with all your assistants being apported to the Mayor and the City Council. And we hope that you do well. Baka sakaling maisipan mong bumalik dito. You're welcome here anytime. Oo naman, kasi lalo-lalo na excited ako, no? At I'm very, tinatawag dito, motivated to help the government that is being led by Mayor Aquino, Mayor Gel. Dahil I know his competencies, no? Yes. Magaling itong bata na ito, no? And I'm sure ang makikinabang sa administrasyon niya yung ating mga kababayan, lalo na itong mga less fortunate. Itong pagnanakaw, wala yun sa kanya. Dahil mayaman na yan eh. Bilyonaryo itong batang ito eh. No? Kamag-anak ko yan eh. Ang mga magulang namin magkakapatid. Kaya lang sila mas mayaman kaysa amin. Pero mayaman din kami. Yabang naman ha. Joke lang yun. Pero talo mo sila, mas mayaman ka sa anak, Mayor. Hindi ba, pare, hindi ba sabi ng Diyos,
Oo. Go out and multiply. Ayan. O yun. Ginawa mo lang yun. Ginawa ko. Oo. Ngayon, ito naman ang masasabi ko sa sitwasyon na ganyan. Pwedeng-pwede kang tumakbong barangay ng ng Dao Mayor kasi yung anak mo lang isang barangay na yun naboboto sa iyo. Kaya dumako naman tayo. Marami nga dahil malaking pamilya namin Tignan mo si Ike nag-number 1. Konsyal. Nanalo din ang anak ko si Marge. Nanalo yung apo ko. Nanalo, si Errol. Pati sa kabilang bayan, nanalo yung isang anak ko naman, si Marino Rafael Morales III, nanalo naman konsyel sa Bamban. Ang lakas ng influensya ng pag-ibig mo, pare. Kaya, so... Para hindi ba may isa kasabihan, you have to spread love. You have to share it. Ikaw kasi... Kulang ako sa anak, pare. Any rate, maraming salamat ulit, Mayor, at dumako naman tayo kasi mayroon po tayong mga ibang panauhin dito at importante lang na ma-introduce naman natin sila. Sila din, itong mga panauhin nating iba dito, umaasa na mayroong eleksyon. Wala po ang susunod na pong kabanata ng Pilipinas ngayon ay kung ano ang mangyayari kung matutuloy yung halalan ng December 1st, 2025 o hindi. Sino yung Wensi? Uyupo muna ba natin dito direkto? Magpapaalam na ako, pare. Sige, Mayor. Maraming salamat po sa mga... Baka marami pa ako mabanggit na scandal, pagalitan mo ako mamaya. Maraming salamat po sa ating mga kababayan, sa aking mga kabarangay dito sa Dao. At asahan po ninyo, nandito lang si Mayor Marino Boking Morales, ang iyong habang lingkod na anytime po tutulong sa inyo. Sabi ko nga, just call my name and I'll be there for you. Thank you, Mayor Morales. Maraming salamat po. At babasahin ko po yung mga, sabi niya, ay mayroon to, pahabol. Ano po nangyari dun sa City High School? Nasara na ba? Meron bang meron bang ganitong... Hindi, mayroon tayong Mabalacat National High School. Dito sa may Dao, dito sa may sa San Isidro, no? Naka-open 'yan. Ang dami na nag-aaral diyan, ang dami na nag-graduate. Kailan lamang ay nagkaroon ng get-together ang mga alumni diyan, no? Sa may sa Mabalacat National High School. Ang dami nang nagtapos ng college. Professional na yung mga nag-organize diyan. Ang mungkahi ko, no? Ay magkaroon tayo ng Mabalacat National College Extension dito sa Dao. Yan, that's my dream, no? Yan ang pangarap ko na magkaroon po tayo ng Mabalacat City College Extension dito sa Barangay Dao. Dahil napakalaki ng populasyon natin. In fact, naitayo natin yung extension sa Madapdap Sa Dapdap, mayroon tayong Mabalacat City College Extension doon. Ngayon, ang susunod, kung magkakaroon po tayo ng pagkakataon, ay tatayo po natin ang Mabalacat City College Extension. Thank you. Dito sa Barangay Dao. Thank you po. Maraming salamat, Mayor. Thank you very much. Tatayo muna tayo para agree. Habang nakatayo. Sige. Dito po, sabi ni Erlinda Bautista, hello po, idol, sabi niya. Giging, kamusta po kayo? Ayan. Thank you, Mayor Kapitan Morales, thank you po. Ito po yung mga bumabate. Very well said, attorney, sabi ni Christopher Topet Macali, yung sabi mo kanina. Si Ferdinand Nabonga is watching, yan. Si Ate Miles, Luis Cruz ng Printing Press, hello. Sabi ni Christopher, Mayor Aquino and Mayor Boking, pare-pareho pala mga sambeda itong mga to Oo, ayan. Ang pinakamaganda may bahay ni Engineer Roy Concepcion, si Atching Arlin. May bahay niya si Roy Concepcion na yan. Isa lang. Yung pinakamaganda. Good morning po, Mayor Boking, sabi niya. Good morning, Papa Gart, Tony Fernando. Nanonood siya ngayon, pati si Edward Pludra, ating kaibigan. Ayan, and also,
Magandang umaga rin po. Good morning. Marami bumabati sa atin dahil sa kakapromote ng ating mga bisita. Si Wewe Sarmiento de la Cruz, nakikinig din, nanonood. Ayan, good morning. Maraming salamat. Junar Miklat, thank you for listening and watching. Erlinda Bautista. Yan ang mayor namin. Sobrang bait ni Mayor Boging. Ayan, idol ko po kayo. Dadako po tayo Ay, sa tara. pangalawang Ipasa-pasa na lang. Pasa-pasa na lang natin itong mic. Dadako tayo dito. Kasi nga, huwag na tayong magpaligoy-ligoy. Iyon. Yung mga gustong Sige. hindi, yung mga gustong tumakbo. Yung mga gustong tatagal. Hindi kagaya na ni Arnold Tanhuatco. Si Arnold Tanhuatco gusto lang niya maging kandidato, ayaw niya tumakbo. Oo. Mababog nga naman yun. Oo nga. Siya yung flying voter ng Tabon na bumuboto sa Mabiga. Eligible voter. Ayan. Pinakikilala ko po itong ating mga tatlong paunahin. Alam ba niyong napakalaki ninyo? Kasi on yung after the election and on a level na ito, kasama niyo si Mayor Bokeng na napunta una dito para ma-interview namin. Si Arnold Tanhuatco, number 1 fan lang namin ito. Kaya nga lang, masyadong magaling ito eh. Hindi ko alam kung marami ding asawa itong si Arnold Tanhuatco. Hindi ko lang alam. At ang isa pong guest natin ngayon is from Barangay Mamatitang. Kasi local election na yung pinag-uusapan natin eh. Wala nang mas importante kaysa dito hanggang December 1, 2025. Direkta na naninilbihan itong mga taong ito sa mga constituents. Yan, at saka si Francis, Francis Lacson. Hindi, anong middle name mo? Garcia Lacson. Francis Garcia Lacson. a.k.a. Soy. The Soy Conqueror. Ayan. At ang ating Gawad. hindi, ito siguradong magiging susunod na kapitan ng Barangay Tabon. Ba? Ha? Nakang talagang matindi. Ay, pagka pumunta ka dito, siguradong ikaw ang susunod. Sige. Magpakilala po kayo para siya po ay tatakbo. Tatakbo, pakilala mo lang yung sarili mo. Tatakbong barangay kapitan ng Barangay Tabon sa December 1, 2025. Good morning po. Ayan. Matuloy ba, attorney? Matutuloy yan. Papakilala muna tayo. Huwag niyo sasabihin na iboboto niyo dahil bawal pa yan. Ayan, oo. Ako po si Kagawad Darwin Macabanti, aspirant bilang kapitan ng Barangay Tabon. Gusto ko po manalbihan sa mga kabarangay ko. So, ginagawa ko na ngayon, kaso gusto ko pandagdagan kung papalarin. Pwede na po siguro muna yon. Teka muna. Relax ka lang. Mayroon ka na bang kung sakasakaling mayroong eleksyon at sabi nga ni Tanhuatco na kung kakandidato kayo, meron ka na bang lineup? Ay, meron na po. Ay, ang bilis nito. Magaling ito. Huwag mo masyadong pababayaan to. Ilan ang asawa mo, Arnold? Good morning po sa lahat. Attorney, sabi nga ni Mayor kanina, spread love. No. Hindi po ba? With that regard, siyempre, puro number 1 yan. 1 dash A, 1 dash B, 1 dash C. Natalo ka dun. Ako wala hanggang tatlong anak lang ako, tatlong ina. Sure. Sure. Ito naman si Francis Garcia Lacson ay taga Barangay Mamatitang. Pero tatakbo ka bang kapitan o kagawad lang? Yes, attorney, no, ganito kasi yan. Ayan. So, magandang umaga po sa lahat, no. It's an honor to be with Attorney Rene and our great media man na si Sir Wency. So, ako nga pala si Francisco Garcia Lacson, no, na nagpaplano na tumakbo bilang isang barangay kagawad. So, bakit po ba? So, unang-una, gusto natin na
kahit sino naman, no? Gustong-gusto natin ng isang good governance. So, paano nga ba natin magagawa yon? So, dapat, ako, naniniwala ako, no? Sa pinaglalaban ni Mayor Jold and Jun Castro, ako'y talagang agree na sa 100% na transparency and accountability. Wala ka bang balak, Francis, na tumakbong barangay kapitan? Sa ngayon, wala pa kasi tayo ay mag-aantay ng isang endorsement from our mayor or vice mayor. So, sa ngayon, wala pa talaga. Wala pa namang wala ka pa namang nababalitaan na meron silang ibang napupusuan o napili na para sa barangay Mamatitang. Meron akong naririnig pero surprise natin yan. So, soon to be, malalaman natin kung sino yan. Itong mga kandidato natin, Wensi, si Arnold lang ang tumatakbo eh. Ha? Si Arnold lang ang tumatakbo. Oh, Tumatakbo pagka dumating yung, sinabi niya kanina na A1, A2, A3, A4, pagka dumating yung B1, tatakbo na yan. Mas mataas na rango na. Medyo kasasamantali na natin pagkakataon. Ayan. Kasi, sabi nga ni Mayor Boking Morales kanina, Oh. yung ugat, yung vein ba Oh. ng kaban, Oh. halos nanggagaling sa Clark, di ba? Yan. Di ba? Ngayon, itong sa Dao ay gusto niyang maging, kumbaga sa company, you're building company out of company. Parang gano'n, di ba? Yes. So, ang ibig sabihin niyan, ang tulong na manggagaling sa mismong syudad, sa ulo, sa from grassroots. Asan yung grassroots? Nasa barangay. Yes. So, kung ang tatay yung leader sa barangay ay talagang diligent, vigorous, tsaka merong, sabi nga ni Vice Mayor Jun Castro, transparency and accountability. No? Malinis ang kanilang pakay, ang hangarin. Transparency, accountability, zero corruption. Mahiya naman kayo. Pero itong mga wala na. Natapos na yung kanila. Wala na silang hiya nun eh. Kaya ganon. Kanya nga natutuwa ako nung isang podcast nyo eh. Sabi nyo, kanya kami tumatapang. Sabi nyo. Natatanda nyo. Ang pinatutungkulan nyo ron si Vice Mayor Jun Castro. Yes. Di ba? Yes. Dahil nandiyan kayo sa likuran namin. Yan. Tama-tama. Tama yan. Kasi wala kayong pagpipilian, parehong tama pinapipili ko. Katunayan, nung last podcast namin, binati kami, nakikinig si Vice Mayor Castro dito sa programa. At saka, sabihan nyo yung mga constituents nyo na manood dito para lalo kayong ma-expose. Napakalaking exposure nito na dahil pati kayo nalalaman tuloy ng mga na Mayor Geld, minomonitor nila tong show na to eh. Si Vice Mayor Castro, in addition po, attorney, yes. ang pinakamalaking contributor sa syudad ay ang barangay. So, kung lahat ng barangay captain, barangay council, maigi ang kanilang pamamalakad, siyempre, sa full support ng mayor at saka vice mayor, sabi nga, hindi lang pwedeng mayor lang, it takes two to tango. Di ba? Yes. So, dahil ang dalawang buting yan na nahalal, maigi at maayos ang kanilang pamamalakad. Tango, Arnold? Chacha. Chacha. ko lang. Ako may tanong ako sa kanila eh. Ito may kanilang silang sarili silang followers din. Yes. Sa kanilang mga vlog eh. Nagbo-vlog itong mga to. Kaya in-invite ko sila. Kasi tayo-tayo rin naman na magkakasama pagdating sa social media, tutulungan. Alam naman natin, isa lang naman ang ayaw natin eh. Yung ginagawa nung nakaraan. Pero dahil tapos na yun, eto, nasa future na tayo. Kayo po ba ay ready na dun sa ating gagawin, yung pagtulungan natin, pagtulong natin sa kasalukuyang administrasyon at siyempre dun sa adhikain po ninyo na makatulong din sa sarili ninyong barangay?
Yan. Yes, Sir Renzi, no? Ganito yan. Tayo handang-handang tumulong sa ating mga kababayan, sa ating mga mayor at mga councilor. So, as a vlogger, no, i-ere natin, pipilitin natin at the very best yung kaya natin na maipaabot sa ating mga kababayan para sila ay patuloy na updated. Yan. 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 Kagawad Erwin, baka meron po kayong i-shoutout. Gustong i-shoutout, nagpapabati dyan Oo, sa yung pati mo yung mga pinili mo ng mga ano. At saka yung pinakamaganda niyang asawa. Shoutout po kay Mrs. Rona Makabanti. Sa asawa ba niya yan sa Tabon? Oo, ano, Pinakamagandang asawa ni Kagawad. pinakamagandang asawa. Easy attorney, lamang katang 15. Shoutout. Binabati kayo ni Kap Ryan Galang Timbang. Isang vlog na kaibigan natin. Shoutout po kay paring Kernel Maximo Carag na nanonood siya ngayon, no? So, may shoutout din ako, attorney. No problem. Siyempre, Kaya shoutout kayo sa nandito. mga masugid nating followers, no. Patuloy natin subaybayan at i-follow ang ating page dahil dito marami kayong matututunan. Yan. Bago matapos ang programa, siguro lang dahil yung pagkakataon napakadalang. Talking about yung subject kanina. Nung panahon ng kampanya, yun ang panahon ng hirap. Yes. Dahil hindi natin malalaman kung magagapi natin sila or tayo naman na magagapi. So ngayon, dahil nagwagi na tayo, kung tayong noon ay naghirap, ngayon naman siguro, susundan pa natin yung paghihirap na yon. Ibig sabihin, yung continuity ng pagtulong, tuloy-tuloy. Meron tayong consistency. Ang masasabi ko dyan, ganito. Kailangan tumulong kayo para bigyan ng konting edukasyon yung mga constituents ninyo kung ano ang nangyayari sa City Hall. Kasi apektado kayo kung walang pera ang City Hall, wala rin pera yung barangay. Kung naghihirap yung City Hall, naghihirap din yung mga barangay. Kung wala kayong mapakinabangan sa City Hall, wala rin pakinabang sa barangay. The more successful yung gobyerno natin sa taas, provincial and city government, mas lalong mag-trickle down yung benepisyo sa inyo. Di ba? At ang problema po ng Mabalacat ngayon, pwedeng isabihin ninyo, maging ano lang sila, patient lang sila, maging pasensyoso lang sila na maghintay ng mga ayuda at saka mga serbisyo dahil wala pong iniwang pera yung Garbo administration. Zero ng lumabas sila. Kung ikaw, Arnold, maski na kayo, kung ang nagbabudget ng pera ninyo sa bahay ay yung misis nyo at dadating kayo galing sa trabaho at walang pagkain, dahil wala siyang gagasusin na ibili ng inyong pagkain, doon nagsisimula yung kahirapan Away, lahat, konektado. Aburido ka, lahat. Simply because wala ka namang iniwan na pera. Yan ang isang kailangan na matugunan at masolusyonan ng ating current administration under Mayor Aquino and Vice Mayor Castro and sangguniang members. They have to pass ng tinatawag na emergency pera. Okay? Yung nalalabing budget bago eleksyon, dinasta. Saan pumunta yung pera? Hindi natin alam. Yung natitirang budget magmula January hanggang December 2025 ng calendar year 2025, wala na rin natira, Arnold. Attorney, napakaganda ng mga statement nyo. Pero mas maganda rin yung kasagutan dyan. Ano ang kasagutan? Kasi unang-una, sabi ko nga, yung dalawa, mayor at vice mayor ngayon, yes,
sila ang challenge conqueror. Yes. This is a big challenge Yes. na out of nothing, na walang budget, mauumpisa nila lahat yun. No? So, marathon na lang siguro nila yung kanilang meeting. Hindi, ang ginagawang solusyon ngayon, Supplemental budget. emergency. Huwag natin kalimutan yung emergency. Kasi yung supplemental budget, normal lang yun eh. Ito hindi normal dahil emergency ito. Bakit emergency? Kasi walang pera. Walang gagastusin ng pasweldo sa mga taong naninilbihan sa gobyerno para tuloy-tuloy yung serbisyo ng city para sa mga mamamayan. Oh, last words kasi mag-extra na tayo. Extra na ba? Oo, yan. Mag-alas 12 na. Para Ito ibigay natin ng magpaalam ka lang pansamantala. barangay Pansamantala lang, pansamantala. Kalabinti lang, magpapaalam ka lang muna ako. Babalik kayo kasi hindi pwedeng hindi kayo bumalik dito. Pagka hindi kayo bumalik dito, duwag kayo. Yan sinasabi ko para matulungan namin kayo. Masabihan namin yung mga kung ano yung programa nyo. Yeah. At yung mga pinag-uusapan natin dito, kagaya ni Arnold, siya ang nagdi-disseminate sa mga tao kung anong nangyayari. Kasi, kung hindi mo alam kung anong nangyayari, useless ka eh. Exactly. Exactly. So, kung yung mga tao ninyo, alam nila kung anong nangyayari dito, sila mismo din ang magsasabi sa inyo para i-communicate nyo sa mga kinauukulan. Di ba? So, maraming salamat. Ito, Barangay Captain Aspirant ng Tabon. Ano na uli ang pangalan mo? Erwin Makabanti po, attorney. Makabanti. Erwin Makabanti. Ayan. At saka sa Barangay Mamatinang naman, Francis Garcia Lacson. Yes po. Hindi pa natin alam kung tatagal yung barangay kapitan o kagawad lang. Okay, yes. Oo. Tama ba yung tatagal? Tatagal. Ikaw hindi ka tumatagal, Arnold eh. Iba naman ang meaning nun. Ayan. Consistency naman yun. Ito, resilience. Ito, baka si Arnold magiging guest candidate. Ayan, may announcement ako. May caller ka. Ayan. Announcement po, mga kaibigan, sa Sabado po, matutuloy na ang Ablas ng Balas in Porac, Pampanga. Kay Mayor Jing po ito. Makikita-kita po tayo, may pre-concert po, ang The Dawn. Ayan, envelope IDS at saka salamat. Ayan, si Jet Pangan, darating. Okay. Kita-kita po tayo sa Ablas ng Balas sa Augusto. Sabado po ito. Anong oras to, direct? Alas 5, nandun na yung celebration, ha? At marami pong mga kaganapan meron doon sa mismong harap mismo ng City Hall, Municipal Hall. Ground, yung bagong Municipal Hall. Ayan. Yes sir, no, may isisingit lang ako bilang pasasalamat, no. Awo. Gusto ko lang i-highlights, no. Maraming salamat Mayor Attorney Jel Aquino and Vice Jun Castro. Makakasigurado kayo na pagdating sa transparency and accountability, kasama nyo kami lagi. So, saludo po kami sa inyo. Thanks so much. Maraming salamat po. Ito bang Dadon, kasama ba ni Tony Orlando yan dati? Oh, si Jet Pangan. Iba naman Dadon yun. Dahil kaano-ano nitong Don si Don Sulweta. Ayan. Sige po, excuse me po, attorney. Dahil nga sabi nyo, babalik kami. yes. So, pansamantala, ahahayo muna kami. Yan. At nagpapasalamat kami sa programa. It's not goodbye but a farewell. Ayan, we will be back. Sabi nga ni Arnold Schwarzenegger sa The Terminator, I'll be back. Yan. So, marami pong salamat. Salamat po. Hanggang sa Lunes ulit tayo. Yan. Hanggang sa Lunes po, August 4. Yan. August 4 na. Ganyan. Gusto daw niya ganito. Ano tawag mo dito? Fidel Ramos, hi. Sign of SS. Oh, Para tayong mga German. okay.